Magandang araw po sa inyo, dear viewers. Sa video na ito, ang ipapakita po natin sa inyo ay kung paano po namin ni-resolve yung problema ng water leakage sa loob ng cabin tuwing umuulan. So, pag umuulan po, pumapasok ang tubig doon sa may footwell ng driver's side at saka ng passenger side sa ilalim ng dashboard. So, ide-demo namin sa inyo kung paano po pumapasok yung tubig doon, and then ide-demo rin namin sa inyo kung paano namin ni-resolve yung problema na yon. So, let's go! Okay, so didiscoveryhin namin kung saan bumubuhos yung tubig. Kapag umuulan, pumapasok ang tubig sa loob dito, kaya tinanggal namin yung mga upuan. So bubuhusan namin ng tubig to dun sa kabila, and then titignan namin dito sa loob, sa ilalim ng dashboard, kung saan aagos yung tubig. At hahanapin namin yung butas na dinadaanan. Okay. Para takpan namin. Tatakpan namin siya, or tatakpan namin siya ng sealant. So makikita nyo dyan, medyo maputik na yun, kasi umaagos yung tubig dyan. Tapos dito sa kabila, umaagos din ang tubig dito. At nababaha itong buong floor na ito. Kaya pati yung carpet, tinanggal namin. Mapapansin niyo, umaagos ang tubig dito kasi normal yan. Diyan talaga lalabas yung tubig. Pero dumadaan din siya somewhere here para umagos ang tubig dito. Maya maya lang lalabas na yan. Simula na mag-drip ang tubig dito. Pag umuulan, matindi yung buhos ng tubig yan. So ang gagawin namin ngayon, tatanggalin namin itong mga gulong, dalawang gulong sa harapan. Tapos aalisin namin itong fender na ito. Titignan namin dyan sa ilalim, sa loob, sa likod ng fender. Kung possibly, titignan namin kung dyan dumadaan yung tubig at kung meron siyang inaabusan ng butas. Okay, so natanggalan namin yung fender pagkaalis namin ng gulong. At na-discover namin ito. Yun. Dapat yan may rubber sealant dyan. Iisipin namin ngayon kung anong pwede namin itakip dyan. Kasi dyan umaagos yung tubig. So, i-demo namin saglit para makita lang natin. Okay. So, umaagos yung tubig sa wire. And then, syempre, papasok dun sa loob ng cabin. Yan siya. So yan ang nangyayari dyan.
normal naman yung agos ng tubig dito sa mga cowls. Yung daanan ng tubig sa grill. Diyan sa grill. Palabas dito. Pero yun nga, walang rubber sealant ito. So dito naman sa kabila, tinanggal na rin namin yung gulong at saka yung fender. At kung papansinin natin yung grommet dito, yan ay buo pa rin siya. Kaya lang hindi ko maipakita dito sa video. Dito ay maluwag na, open na to. So possibly pumapasok na ang tubig dyan dito, papunta dyan. Kasi po dito kapag umuulan, yan, dyan dumadaan ng tubig. Yan, yung butas na yan. Yan, nakikita nyo yung butas na yan. Dyan lalabas ang tubig. Gagapang sa wire, sa wire na ito. Papasok dito. So, ang gagawin namin dito ay lalagyan ito ng sealant. Ngayon, sa pagkakataong ito, nakahanap ako ng isang maliit na rubber mat na siya kong gagamitin para gumawa ng improvise na rubber cover para dito po sa butas na ito. So sa inyo din, maghanap na lang kayo ng ano man yung rubber na pwede ninyong magamit para gumawa ng improvise na takip dyan sa butas na yan. Ito naman, ang ginamit ko dito ay tire interior tube. Ito ang gagamitin kong pangbalot sa entrada ng wire harness papasok doon sa cabin. Para masigit na maging sealed siya at hindi na talaga dadaloy ang tubig sa loob. Ang ginamit kong pang-seal dyan sa butas ay Sparco High-Tech Black High Temperature RTV Silicone. So yan po ang ginamit ko. I don't know kung ano yung mga iba pang bagay na pwede nyo gamitin, pero sa akin po ito ang ginamit ko. Ginagamit din po ito na pang-seal sa windshield.
Okay po, kakabsat. So, ito na yung final outcome ng paglalagay namin ng sealant dito sa buong wire harness at saka dyan sa DIY na ginawa naming rubber na pang seal. At dito naman po sa kabila, ito pa yung original na grommet, pero nilagyan na din namin ng sealant. Alright, so kung mapapansin ninyo, wala nang lumalabas sa tubig. Dry na siya. Kailangan na lang namin gawin ay linisan itong interior ng kotse at madumi. Ayan. Pero other than that, wala na po kami problema sa pagpasok ng tubig dito sa cabin. Hindi na po mag-aamoy amag at mag-aamoy lumot itong loob ng sasakyan. Ang gagawin na lang namin ay gawin uling amoy bago itong loob ng kotse. By the way, doon din po sa kabila, nagbuhos kami kanina ng tubig at wala na rin pong tubig. Okay, so problem solved na po tayo. Okay, so maraming salamat po sa inyong panonood and ako naman po ay umaasa na nakatulong ako sa inyo kahit papaano sa munting DIY na ito. Yun lang po at maraming salamat. Like and subscribe and share.